Hello kagaro, wadya kami natan na darap na may tigri. Pasapat kami lang sa may Sky Plaza. Dali na dyan, na tayo. Wadya kami natan na di Sky Plaza. Wadya kami sa may entrance. Ay, dito naman, nahihirapan na ay. Katay. Saan dito, ganito? Patras. Patras. Okay patras Dia tagiya. Patras kayo, yan. Ya ganun ka malaban. Wadya na ramay kalasyaw 3 kay Bagira. Wadya na natin, manakar lara, pasapa lara, Mount Pinatubo. Sky Plaza, kung kukumon. Sorry. Saan ang natibidad? Sky Plaza ng Natividad, unya manaya, sudalan dya. Akaran mo. Unlugan ka kunod sa helicopter. Hello, kakaro, nang yun atang tagay lamay, nalapan min lusab. Wadya kami lang bandan tapo natan. So pakalab kami ni. 1027 step kuno ya, so lang mo dya. Sige, abangan nyo, nang yun. Anos, song kalab, saya Sky Plaza. So, galila. Patagi kami lalamat. Hello, kaway. Kaway yung matras. Ito pala yon yung sinasabi nila 1,000 plus step. Medyo mataas pala talaga. Hello, kagaro. May bantad sa balotay. Ni ata na, so kabura na Ditan may pangalan dara may graba, bato, kontura. Susupply dad sara may construction company. So araraya man nang nangyo medyo tagilikulan mi see-through di man lamin nala pamilyo sa bayon. Anos labat so yung kalab manaya dyan medyo tagtagi ato Naputlo, nakasurot iti Diyos at tungkal ka na iti dyan sayang bagta kaibag si President Louis Sabaton si katuyan natin matibay mahanos tan kaibag yan sapat. Ararami kay iba men mumalarat tagay. Yeah. Pigara lain step 1,700 ni. Agi, Binas, mabayag ni si Ren. Kaya kami di ba, 541 man Shout out, sabi, sung kalab, tapi narana sa mimat, so may experience siya. Talagang makapakasaw, endurance, so tatawag na sayaw Plus, ige. Diyan may nalapan mi. Jarami, kakiwa na ni, ang kamadlan bangin laman Hello kakaro, good morning. Welcome kayo sa may Sky Plaza. Ninyo may nalapang ko, tagtagila. Hello. Hunya labat, subilay dyan manaya. Noag mo gabay sung kalab, agkalong kakalab. Siyempre, nagkasawang ka, Diyan sayang bagta. Walay signage dyan, basan tayo magano. Hugot ng kalikasan, kapiligiran ka ba? Kasi gusto kitang alagaan para sa aking kinabukasan. So shout out mga friend. Mahalin natin ang ating kapaligiran dahil ito'y nagbibigay sa atin ng talagang kasigayahan. So nandyan sila sa taas. Nauna na sila. Pataas pa lang ako pero sila nagpapahinga na. Hello kaway. Welcome to my vlog. Wadya si Kakaro kay Batura Ramay. Kalasyaw 3. Brother Christian, Inger, si Bishop Natividad. Wadyara. Medyo nasawang kami la, pati ami manat salita, nasawan la. Paano tulay? Okay. Okay. Unel, kula mo! Diyan saya natin, para sa ramay dibuto katoliko, no kabayo mapikasi, mandasal, piano na perdona, suari kasalanan tayo. Idasal yu kami la, piano sa isa kasalanan ni mutit, naandila. Untan la bala. Antayo kagaro dyan sayang bagta wala gad sa may Plimeron Station. So ararayaman so imahe na patungkol na relihiyon. Okay. Pero aliwa ka katoliko pero i-video ang takila para si kayo. So ganito pagyan na kami medyo flat na tong daanan namin pero pataas pa rin. So ito na po yung mga views pababa. Tignan nyo, medyo mataas talaga. Ito yung Kumadwa, Hayat Neglo, Softnet.
Itong estatwang ito ay donation din ng mga tao, pagmamahal sa kanilang lugar para maalagaan at maproteksyonan ang kanilang siyempre bayan, lugar. So ganito, hagyat pa rin ako. Medyo mataas nga pala. Talagang titignan mo, malulula ka sa taas. Pero maganda ang paligid. Dito sa mismong tuktok ng Sky Plaza. Oo, kitang-kita talaga. Kapaligiran, kabundukan. Kung gusto nyong magpa-picture-picture, mag-video-video, dito pwede. Talagang matutuwa ka at mag-i-enjoy ka, Bishop. Nandito ako ngayon, kasama nyo. Si Ranger, ang isa pa. So shout out kayo, mga kasama ko. Hello. Tutulungan ko ngayon si Jesus Christ dahil napagod na. Ako naman ang magkikiri o magdadala ng kanyang cross. So, hello, shout out kayo dyan, mga kakaaro. Thank you. Hello, brother. Wow. Talagang ang taas talaga. Medyo paakyat pa, so hindi pa namin nararating yung pinakatuktok. Pero malapit na. Pero yung iba talagang namamahinga dahil napagod na. So, shout out kayo, mga bata. Dito tayo ngayon sa aking vlog. Baka gusto nyo panoorin ito, Romulo Calaunan. Hanapin nyo lang sa Facebook, ano? Ito na yun, napagod na si Jesus Christ. Tignan nyo, nadapa na siya, napaluhod. Kawawa naman, tulungan natin. Agaylaya, tagtagay kami lamanaya, pero agni asumpal, so kalaban mi. Nanglangyo. Niman, may kalaban mi, at tagtagay na yo. Pero asingger kami lang makasabi. Kaibag si Bishop at si Ranger, tuloy-tuloy. Sa puntong ito, napadapa na po si Hesus Kristo. Tingnan nyo. Medyo tinanggal na po ang kanyang cross. Mamaya, baka ipapako na siya. Tingnan natin. Tuloy tayo ulit. Hello, mga bata. Pagod na ba kayo? Punta na tayo doon. Malapit na tayo. Wadya may pason may si Jesus Christ nakalay-malay. Talagang medyo makakapoy la. Iparukol dala. Cross. Paano? Si Katulaya may oras. Ipasagda. Pakalabak lalaman di man sulaan ko la bandad tagay. So masaya siya dyan, manaya. Singer la. Shout out sa mga magiging followers ko ngayon, mga kabataan dito sa Natividad, Pangasinan. Nandito sila. Pakisabi yung mga pangalan nyo. May follow natin yan. Romulo Calaunan. Anong pangalan mo, sir? Jeremy po. Jeremy, si Boss Jeremy, si Sir Gab! si Sir Gab tapos Sir Robert po, sir. Sir Robert. John Michael! Puro kayo mga estudyante pa, no? O taga saan kayo? Dito rin lang sa... So shout out sa mga taga Tayog at sa mga kasama ko ngayon na mga gwapong estudyante. So please follow Romulo Calaunan, huwag niyong kalimutan. No problem yan. Okay, thank you. Good morning po. Hello, good morning. Welcome to my vlog. Ito po yung mga kasama ko. Shout out dyan, Robert Eli. At so shout out po. Hatila kagla kakaaro. Kasi wala may group picture mi manaya di matagay. So alagariak sa pataklantan. Kakaaro asing giraklan to pero jat sayan oras. Singanano putang kay linaw. Medyo tagila. So wadya kami lang sa may tapunatan. Asinggerla. Hello, welcome to my vlog. Shout out kayo namin. Wadjara natin so kakaiba mi. Alas siya stay. Wadya kami sa may tapo mismo na Sky Plaza, Natividad, Pangasinan. So shout out kayong amin ditan kakaaro. Okay. Tatan si plano minatan no paano man isimputad kalasyaw subalbalaga walang tapo na bundok. Si ayat ni Apo Jesus. Sky Plaza, Natividad, Pangasinan. Pero wadya mo si Bishop Natividad. Si Kato akan gawaya manaya. So shout out kayo namin ditan. Diyan sayan bagta. Agaylay likat me. Kasabi kami siya. Agaylay irap me. Sakripisyo me. Yakin malab. Shout out kayo namin ditan. Agililing walan si Kakaaro. Romulo Calaunan. Ulit. So 30 pesos sa entrance me. Shout out. Thank you. Hello Philippines, hello world. Wadya kami natan na mismon tagay na tuktok na bundok ayaman so Sky Plaza wadya si Apo Jesus kay Babilatan
So, balbalaga salamat. Kasabay kami dyan. Plus, enjoy kayo sa ayang video. So, thank you, Philippines. Salamat na balbalag.